Jampak sa kasadya ang culmination day sa 53rd founding anniversary ug 23rd Kasadyaan Festival sa Alabel, Sarangani. Ug mas misamot ang kahugyaw diyang nakisadya ang pipila ka kapuso artist. Ani ang report. Ilabihan ang kasadya dihang gisaulog ang kulminasyon sa 53rd founding anniversary ug 23rd Kasadyaan Festival sa Alabel, Sarangani ni adtong Martes. Gani bisan init ang panahon, padayon sa paghataw sa sayaw ang mga partisipante sa thematic mass dance competition. Samtang mas nahimong makalingaw ang selebrasyon dihang nakisadya ang pipila ka kapuso artist sa pa-concert sa kasadyaan nga gipahigayon sa Municipal Grounds sa Alabel pagkagabi. Pagawas pa lang ni Sir Marta, napuno na sa kahugyaw ilabi na dihang gikarga ang usa ka fan pasaka sa stage aron haranahan. Mas miinit sabang gabi dihang nag-perform na si El Villanueva. Todo hataw usabang performance ni Isabel Ortega. Gani nakigdungan sab kaniya sa pagsayaw ang fans sa tunga sa stage. O gikiligayod ang tanan dihang mikanta na si Asia's romantic balladeer Christian Bautista o gikarga pa niya ang usa ka fan aron kantahan. Parang bumalik ako nung pagkabata, yung youthful days ko po. Parang bumalik ako sa 20s. Oh, ang gwapo ni Sir Marta. Hi, Sir! Super enjoy kasi sobrang gwapo at sobrang ganda po nila. Thank you po, Jenny. Even sa ibang lugar na dumayo dito sa kasadyaan natin na masaya sila. Talagang nagkakaisa, nakita natin, nagkakaisa, nag-enjoy at talagang yung ating celebration ay binigyan talaga ng kabuluhan ng bawat isa, bawat Alabelian. Nagpasalamat sab ang kapuso artist sa init nga pagdawat kanila sa kapuso fans. Maraming salamat. Sobra po kami nag-enjoy at napakainit ng pagtanggap ng mga tao. Thank you so much. Napakalakas sa mga sigaw nyo at kinikilig kami doon. Maraming salamat din po sa panonood ng mga kapuso shows. We're really happy to be here. Kahit hindi lang po ako nag-enjoy na makabanding ang mga kapuso natin dito. Pero grabe, sobrang nag-enjoy din po kami sa food trip. Maraming salamat sa lahat ng pumunta, nanood, sa lahat po na nag-imbita sa amin, sa GMA Regional. Maraming salamat. At ang mga performance nila Isabel o Christian matag Domingo sa All Out Sundays sa GMA. Happy Kasadyaan Festival! Kauban si Gary Balantay sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.